Yo, kamusta kayo mga friends kong malulupet? Happy Monday. Happy nga ba talaga? Ay, bagong tayong shop. So, ngayong araw, magdadala lang ako ng iwi-iwi ng aking kapatid sa emergency dito sa ospital sa Balayan. Kagabi nagpunta silang ospital. Regarding naman sa bagyo, ay tingnan nyo ang panahon at maganda na ulit. Buti na lang at nabasag ang bagyo pag landfall. So hindi kami naapektuhan kagabi. Kahapon wala naganap na bagyo dito, kaya okay naman ang panahon dito. And then yun yun lang naman ang balita ko. Kahapon hindi ako inabot ng ulan. Ay, kahapon, nung isang araw ay hindi ako inabot ng ulan pag uwi, which is a good thing. So ngayon, ang topic lang natin is yung mga problema ko dito sa aking motor. Nagkakaproblema na ako sa aking motor. Unang-una is yung remote ko ay medyo mahina na yata ang battery, o kaya naman ay hindi siya po pwede sa mga 5G area. May mga 5G tower na malapit, kasi minsan pag napapunta ako sa bayan, ang remote ko ay nagblink-blink itong keyless indicator. Itong ilaw dito, yung kulay orange na pang keyless indicator, yan, nagbiblink-blink yan. Tapos mawala siya ng ilang segundo. Basta magbiblink-blink yan pagka binubuhay, gano'n. Pag nasa bayan lang ako ng Kalaka, hindi ko alam kung bakit gano'n. It's either mahina talaga ang battery ko at hindi niya kinakaya yung frequency ng 5G na tower, o kaya naman ay mahina talaga ang battery ng remote ko. Hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin or ibig niyang ipahiwatig. Isang nakakainis dito, kasi kailangan ko pa siyang intayin mawala yung blink-blink bago ako makaalis ulit. Pero yun nga yung weird, kasi doon lang siya nangyayari sa bayan ng Kalaka. Sa bayan ng Kalatagan, nagpunta akong Kalatagan noong isang araw, hindi naman siya nagbiblink-blink kahit nasa bag din siya. Minsan inilalagay ko na lang siya dito sa bulsa ko dito para malapit siya, malapit, diba? Pero minsan nasa bag lang siya. Nagpunta akong Kalatagan, nasa bag siya, pero hindi siya nagbi-blink. Pero noon sa Kalaka, pag nasa bag siya, nagbi-blink siya. Kahit itutok ko dito nakaganyan na ako, yung hawak ko yung remote, tapos bubuhayin ko, nagbi-blink-blink siya. Hindi ko alam kapag pagka matatimingan na magbi-blink-blink ulit, bibidyohan ko talaga yun. Minsan hindi ko nabibidyohan kagara yun yung una kong problema, na siguro by any chance ay papalitan ko na ang battery ng aking remote para mawala yung kanyang blink-blink. Hindi naman siya major problema, pero problema pa rin. Diba? Kasi iniisip mo kung paano nangyayari, iniisip mo kung anong gagawin mo. So kailangan na lang natin palitan ng battery ng aking remote. Kaso mo nagagamit pa. Kung papalitan agad natin ang battery, pero mas maganda prevention nga naman. Prevention is always better than cure, kaya kailangan natin siyang gamutin. Tapos ang pangalawa kong problema ay itong aking shock sa una. Yung shock ko sa una ay parang siya yung umaagit-it kapag ako'y nalulubak. Parang hindi dito parang hindi dito sa itaas, parang nandun sa baba. Parang ubos na yata yung kanyang langis. Hindi naman siya natagas, pero parang ubos na yung kanyang langis, o kaya baka luma na talaga yung kanyang langis, no? Hindi ko rin sigurado kung anong dahilan, pero parang worn out na talaga yung suspension ko sa una, yung shock ko sa una. Kaya yan yung pangalawa kong problema na kailangan kong masolusyonan agad-agaran. Kaso nga lang, wala tayong time, tapos nagbabagyuan pa, tapos kulang yung budget natin. Yun yung pangalawa kong problema. Ang agit-it kasi ng yung pagka nalulubak ako, umaagit-it talaga siya, as in nakakairita yung tunog. Pagkala mo yung manlalagas yung motor.
Alam mo, magkakaalasan yung motor, hanip na yan. Kaya nakakainis siyang pakinggan talaga. I-search ko sa sa Google, baka nga daw worn out na yung yung aking shock. Pero maganda pa naman yung play niya. Hindi ko alam kung bakit gayon. Kasi nakaka-play pa siya ng maayos eh. Pero siguro dito ewan ko kung sa shock yun o dito sa may leeg. Tas yan isa ko mang problema. Sobrang lakas ng wiggle ng motor ko ngayon. Tignan nyo yan grabe, 40 plus pa lang yung speed, nagwiwiggle na. Palitin na naman tong nito, bull race nito. Papapalitan ko na, sasabay ko na to sa pagtotoo ng shock. Ay nako, yan tatlong problema ko dito sa aking motor. Tapos yung isa pa, yung kaha ko hindi pa dumadating. Okay, nai-stress na. Yung kaha ko hindi pa dumadating, hindi pa natatapos. In-airbrush daw yun ni Boss Carbon Clinic eh. Ang tagal. Naiinip ako. Mag-iisang buwan na yun dun eh. Ay, lagpas na yata isang buwan yun doon. Inabot na ng 2 bagyo dun eh. Hirap ba naman daw. Nahirapan yata si Carbon Clinic sa aking design. Wait lang mga friends, papasok lang ako din sa hospital at dadalhin ko lang aring sample ni Andre. Yan yan sinasabi ko sa inyo mga friends. Ibig sabihin, hindi talaga sa bayan lang ng Kalakayan, ganyan talaga siya. Mahina yata talaga na ang battery. Yan, nagbi-blink-blink siya nawawala siya, pero pagka nawawala naman siya eh. Ang nakakainis lang talaga eh, katagal. So ibig sabihin, hindi siya sa 5G area lang. Kasi malayo eh. Wala namang signal dito sa lugar na to eh. Ibig sabihin, mahina na talaga ang battery ng aking remote. Yun yung ibig sabihin nun. So kailangan na nating palitan. Hanap lang tayo ng time para bumili. At saka maghahanap pa tayo ng ganong remote. Parang hirap hanapin. Nagtingin ako kahapon hindi pala kahapon, nung Sabado or Friday, nagtingin ako sa Alphamart tsaka 7-Eleven. Wala daw silang ganong battery. So magtitingin tayo sa mga tindahan ng battery. Kakainis eh, kakainip. Tapos yun nga, yung isa kong problema pa. yung kaha ko ang tagal. Inip na ako. Gusto ko lang makita ang new look ni Snow. Angas pa naman nun. Ang dami nagagandahan. Ang dami nagagandahan dun sa yun, sa kaahan na yun. Siguro pinapaganda pa ng maigi. Pati pambayad ko naubos na. Sa tagal. So far yun lang naman ang mga naging problema ko dito. Wala naman akong ibang problema. Yung makina okay pa naman. Tensioner walang problema. So ilang odo na ba to? 20,000 odo na pala to. Kaya pala. So yun mga friends, 20,000 odo na ang aking motor. So bigyan din natin ng full review to after siguro mga November. Kaso next week bibigyan natin to ng review. I-advance na natin yung 2 years nito. Kasi next week ay 23, diba? Sige, reviewhan na lang natin siya ng kaso i-advance pa eh. Basta ngayong week i-review natin siya. Basta yun na muna yung yung content natin for today is yung mga nagiging problema ko ngayon at nakaka-stress na ko ngayon dito sa aking motor na experience. Yun yung mga bagay na nakaka-stress ngayon sa aking motor or sa aking sarili dito sa aking motor. Basta yun yun. Yung mga bagay na kailangan kong ayusin, ipaayos ganun. So yun lang naman mga friends. At maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe ngayon. Nagdala lang naman ako ng sample na ihi ng aking kapatid. At siya ay medyo hindi maganda ang kalagayan ngayong panahon na ito. Ilang araw na siyang may sakit. Kaya yun. maraming salamat sa pagsama. At yun yung naging problema ko sa aking motor.
mga bagay na nakaka-stress sa aking sarili dahil sa aking motor. So yun lang mga friends, maraming salamat. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe at nagustuhan mo tong content na to, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe. At meron lang akong konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yo.